shout out sa Bitaogan West, Surigao del Sur, o sa Japik Moto for follow up for Facebook page, like and share. Shout out din po ako sa Najiran, KC Okdod, mga player dyan sa new team, new era, o sa atong mga kailagalaan, mga Bisaya, kabayan, OFW. Shout out usab sa mga OFW, proud Bisaya. Sa gusto magpa-shoutout, follow my page, comments, para mabasa na ako ang inyong mga comment. O be safe lang sa ato ang work, OFW. Magligon lang ta. O ano na po tayo mga update, paki-follow lang o click on notification. So follow Japik Moto. Advance Happy Valentine's Day.